Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, napaka-espesyal po. Dahil espesyal na kaarawan po ng kakulab namin. Walang iba kundi si Ma'am Sheena Dancel. Siya din po isang mukbanger po na naka-base ngayon sa Japan. Birthday po niya. Happy birthday, Ma'am. Samahan niyo po kami na puntahan yung channel niya mga ka-studio. Please like and subscribe po. Para po sa pa-birthday niya po yan. Ayan. So, special to mga ka-studio dahil special din po yung mga ulam namin na hinanda ngayon dahil nga special na karawan ni Ma'am Sheena Dancel. So, thank you so much ma'am for this online collaboration po. Sana po ma-enjoy natin tong special budol fight na ito po. Yes. Ayan mga ka-studio, magpe-play din ako ng short clip niya para naman mas makilala niyo yung birthday girl natin ngayon. Pasok! Welcome. Lambot na kita nyo. Collagen. At yun na po mga ka-studio, huwag po natin kalimutang puntahan si Ma'am Sheena Dancel. After this video po, magpe-premiere din po siya. 7 PM po sa amin, sa kanya naman po ay 7:30 PM. Magkasunod po kami. Yes. Kaya abangan nyo po yung mga pagkain na hinanda niya. Sobrang dami po talaga kasi yun nga, birthday celebration tapos budol fight yung handaan. Yes. Grabe po. Opo. Ayan mga studio, hindi natin patatagalin to. Ipakilala muna namin kung ano yung mga kinain at kakainin namin. Yung mga ginawa naming budol fight mga studio. Meron ditong prutas, mangga at saka orange. Meron ding lumpia, tsaka limpo, mayroong pipino, mayroong grapes dito mga studio. Ayan. At saka siyempre ang napaka-espesyal sa tuwing may handaan po, lalo na sa ibang bansa, no? Ang handa nila, lechon pavo or roasted turkey. Ayan, this is our first time po to eat roasted turkey po. Yes. Ikaw first time din? Cuman. Pero ang kani chorizo manidim na grapes. Ang uday, napagaday chorizo mga ka-studio. Nakalimutan yung sabihin yung chorizo. Akala niya Ayan. pa grapes pag ano. So ayan mga ka-studio, pray muna tayo bago tayo mag-start kumain. Lead ka na. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Tara po mga ka-studio, kainan na tayo. Yeah. Nagugas mo kami ng kamay namin mga ka-studio. Kaya ito na po. Bigyan ko muna sila. O ayan o. Limpyo na to atong nahon na. Ayan Ayan o. To Ma'am Sheena Dancel, Kain po happy tayo. birthday, Ma'am. Kain po tayo. Ayan mo. Crispy. Kuha ka dyan mo. Rice mo. Sige. Crispy pa. Crispy pa. Yan. Yung Nataro, pagkain sahot namin na. nasa harapan. Shout ah. Sarapan yung pagkain namin mga studio. May limpo po dito. Mayroon pong limpo. Meron Yan. din kaming sausawan. Sarap. Ba? Sir. Ako na po. Sirin ka. Kau mayo na. Kain po tayo mga ka-studio. Ba? Sasawan mo na. Kasaw ka? Kain po tayo. Yes. Mm. Habang mga pinakurat. Chorizo, lami kayo. Bago. Tag 25 ang kuha na ni dosina. Masarap guys.
Greet mo na happy birthday si Ma'am Sheena, be. Happy birthday, Ma'am Sheena Dancel. Ginawag ng salita kay punong bibig. Hala, Mm. hala, nagyan na itong raso. Ano lang pa? Muna, kuwap da. Lami kayong chorizo guys. Lamig good tayo. Barato ra, by 5 ang kuan. By 5 rang dosina. Daghan na kayo ka mong rice. Lamig ka ni siya parisan o sunny side up na egg. Sa'yo? Lumpia po. Sarap, guys. Bati mong tamang, ganapatay, rostero. Saan na punta pa? Sana? Ito na, simulan na natin to. Ano kayong lasa nito, no? Kani ako. Kani. Wow! Kung nakita nyo yan mga kastudyo, yan o, gusto daw ito ni Sax yung wings. Ang laki ng wings niya. Grabe, ang laki nito. Yan o. Wow. Takoy. Ulo po. Mahal po yung pabo dito sa amin po. Kadako ba ni? Ito sa'yo din lang. Ilawan mo man. Yeah. Laki ng buto niya. Oo. Yan mang, sa'yo yan mang. Ako dito ako. Ikaw, saan ka? Pwede man. Crispy yang. Aan? Di mo ni crispy na kay kuhan mo ni. Sige, kana pa. Go. Wow, ang bango niya. Wow. Yan o. Wow, kain po tayo. Wow. Grabe. Ilawan ito sa kay lasa ni. Kumot. Okay. Umuto. Bango ng tanglad. Yung unod niya, ay yung laman niya pa is, ano tawag nga? Punit. Para siyang itik. Urdak yung lasa ba? Ano sa tingin mo? Ang bango niya. Hindi katulad sa manok na malambot yung laman, no? Medyo may pagka matigas pero hindi masyado. Siguro yung mga mas bata pa nito, yun yung mga malalambot. Pero masarap siya mga kastudyo. Isa? Kiskit na. Naabot naman sa inyo tabi. Parang level up po ng kwan, itik. Yung duck ba? Level up siya kasi mas masarap siya sa itik. Di ba? Yung itik kasi parang mayroong amoy ba? Ito wala siyang amoy, parang level up talaga ng itik kung ano yung itik man sa Tagalog mo? Kato. Darap pa. Ang dami pala yun niyang laman. Lamas. Dami kayo. Thank you so much din po sa binilhan namin yung suki namin na lechon.
Galechon. Mm. Si Joel Bahing. Maraming salamat, sir. Toblihan dili dapit, ha? Katagay po ko grapes ha. Para maabli mo. Sige. Ang liog niya, Umut taas kaayo kayo. pa. Umut kayo ni diri sa ilawom. Yung loob nito, grabe, ang bango po. Dahil madaming tanglad na nilagay. Ayan. Yan, pakita mo. Yan, ganyan. Daw, ninaudyan mo ko ano. Yan, oh. Hmm? Yung mga tanglad sa loob. Ang dami Yeah, mabango. Mm. Umuulan pala dito mga kasudyo, kaya sinsya na po kayo kung mayroon kayong marinig sa labas. Masarap talaga siya mga kasudyo. Kung hindi nyo pa natikman yung pabo po, tikman nyo po kasi wala siyang mabahong amoy. Di ba, Mang? Masarap talaga siya. Hindi kayo magsisi po, lalo na sa may mga okasyon. Sobrang sulit po. Once again po, happy birthday Ma'am Sheena Dancil. Happy birthday, ma'am. Sobrang bait po yan ni Ma'am Sheena Dancil po. Ang dami po niyang mga natulungan ba. Yes po. Lalo na yung mga nagsisimula pa lang ng mga channel. Grabe po, sobrang bait po yan ni Ma'am po. Hindi kayo magsisisi doon sa channel niya. Huwag po nating kalimutang suportahan din po si Ma'am Sheena Dancil. Maraming salamat po. Kapit na nang maubos o, nagkukid ko ano, unod. Nagkupagid kayo bukog. Kaya, ako kayo ha? Nahawa na. Karon ba ko tila mo na may aday yun ano? So karon pa buga? Karon na po. Yung natikman ko pa, pato, manok, no? Saka ito. Kasi dati doon sa probinsya nila namuhi mig pato, sobrang dami po ng pato namin. Kaya kung ano-ano na lang pong klaseng luto yung ginagawa namin. Lechon pato, patutin. Sobrang busy din ni Sax. Kain ka na, Ray, langga. Sharing na ba may grayos ba? Sharing mo? Sharing daw mi. Lingutan nagdaw mo. Sharing dahil sila? Hubang haba ng anong tawag dito? Legs. Yung pabo kasi yung malaki sa tingnan dahil sa balahibo. Pero yung katawan niya maliit lang ba? Parang times 4 na times 3 to 4 na sizes ng manok. I-combine mo yung tatlong manok. Ito na. Ang pabo to pang kayang manggukod. Laki ba yung mga away, no? Naalala ko na pang takot ako nito dati. Kasi nangahabol ito, no? Mayroong mga pabo ba na kuhan ba?
Yung iba naman, pero protektahan lang yung mga anak nila ba? Pa, maraming dinosaur ka size kay katong dinosaur nga takpa. Paspas kay mo dagan ba? Pero kadako ato. Ng dinosaur ah. Namian sa sulod mo. Ribs. Dinosaur din na ka. Nami yung ribs mo din. Yun, dapit o kayo ba? Tagandig ha? Wow. Hindi rin o. Nipis lang siya. Kumot kayo. Grabe Ang yung bango muta po o. niya mga ka-studio. Muto na nila mo mga studio ha. Yan o. Wow. What? Laki nito pang. Biong. Unod. Kaya glamas o. Kani ako adali dapit mo. Ribs. Dok. Ribs. Kahumot diri mo eh. Dok. Grabe yung muta. Gino, naghana ilang ibutang din eh. Kuhan po, nagpaluto kami dito kay Jewel Wahing po. Sa Camulinas, Cordoba, Cebu. Maglalagay lang kami ng link sa description sa number niya para makuntag nyo siya in case gusto nyo mag-order ba no? Mahirap lang to kasi yung dito kasi sa amin laging umuulan ba, may bagyo. Mahirap magpa-deliver ng mga gusto mong ipaluto. Kaya na-delay itong mga pabo ba, nahirapan kaming maghanap no? Buti na lang marami siyang suki, no? Lamig ka dili dapat sa ribs ba? Luwan na unod. Mulurot na tayo. Sino may kahuga ko eh? Hinay. Eat rice na. Aw. Ay, kalimut. Wala ning bukog na. Ako na ni ipadaplin. Asa? Ano, huwag na. Ano? Ano pa rin ako? Katulo ko ng panira. Sige. Yan, laki ng buto niya, oh. Sabi na, hurot yung kanuno, lamig kayo makasudyo. Pipino na lang tayo, Kang. Gaya, yun po. Tama. Jimbo? Nga crispy oh. Yung wings talaga binanata na niyang Kanin ka. Okay. ito din oh, sobrang sarap oh. Thank you so much, Ma'am Sheena Dancil, for this online collaboration, ma'am. Wait. Mangga muna ka. Ano lagi mang matamis yung uri. Sa kapiso po, dewa. Nahinog na siguro na tuluyan pa. Thank you so much po, Ma'am Sheena Dancil. And once again po, happy birthday po. Yes po, happy birthday, ma'am. More birthdays to come. Stay pretty po and stay sexy. Opo. Sexy po ni ma'am. Kahit nagmumukbang pang, no? Sexy niya. Ang ganda niya po. Masarap ang lechon. Masarap no? Ay, ito. Sobrang dami pala nitong
Nanda namin, no? Sa lahat ng sumasabay sa amin ngayon, maraming salamat po. Maraming salamat po. Special shoutout nga po pala sa designer ng t-shirt natin pa, no? Si Sir Nins Imbalsado. Shoutout, sir. At kay Shari, shoutout. Salamat, Nins. Designer ng t-shirt. Ang galing po ang design. Bilis lang, no? Grabe si Sax po, ang tahimik. Sobrang enjoy niya po yung buto. Ano naman? Kuhaan pati ka? Ha? Kuhaan pati ka? Buto. Kani mo ay? Oh. Kana tiil? Gi? Yan, wow. Ang tiil ka ng paa ba? Diri ha? Yabuyag yung taa ni. Ganahan kisa sapato. Sarap mong gudo. Pabo. Pabo pala. Sorry. Sa Tagalog, pang Excuse me pabo po. din to. Pabo ata eh. May guta. Bukog na. Mulai. Grabe oh. Yan, grabe yung panit niya. Yung unod. Kahit hindi siya ganun ka violet pa, no? Yung color niya ba? Pero matamis, no? Taas pa dahil. Dara mang gani mo na. Ano sa'yo? Cook please. Yan. Tanga ka Meron pala ditong kunting kanin, Papa, oh. Musin mo naman. Yan, B.O. Last bite. Ako. Wala na di ay. Okay, kita kaabot. Last. Please. Iyan mga kastudyo. Shout out muna kami bago magpaalam. Ulitin ko po mga kastudyo po, puntahan po natin si Ma'am Sheena Dancel. Ayan po, after this premiere po, mayroon din po siyang premiere. Naganda din po siya ng Budol Fight na sobrang dami po ng pagkain. Kaya may enjoy kayo doon mga kastudyo. Puntahan po natin, i-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po. Maraming salamat po at happy birthday once again po kay Ma'am Sheena Dancel. Shout out Runs Yen Life, meron pong channel. Shout out Enrod Gelton Panilaga, Dumbbell Urata, Irene Gatos, My Simple Vlogs, Fitalvero Family of Doha, Qatar, Alvin Linang, happy birthday 3D Magat, happy birthday po. Happy birthday. Shout out Den Andrelan Chinibre, Jeanine Tanahura, Da Balwer. Shout out kay Tita Sally. Yan. Yan po. Hello, ma'am. Ma'am.
Shout out Raimundo and Inot family from Buaya, Lapu-Lapu City. Uy, Hello. taga-Lapu-Lapu ra, silingan na. Shout out Christy Kailing, Nikki Kumasaka, Michael Angelo Balang from Iraq, Chris Dantley Reyes, Michelle Gakusana at Algin Udtuhan. Ayan, yan na po lahat ng shout At out. yun na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Kami po sobrang enjoy po namin. Especially po sa roasted turkey po. Sobrang sarap po talaga. So, ayan mga ka-studio. Magpapaalam na po kami. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!